Ito po ang dough ng pineapple pie. 500 grams of all-purpose flour, 120 grams ng margarine, 3/4 cup ng sugar, half cup ng skim milk, 2 teaspoon ng baking powder, 1 teaspoon ng salt, at 3/4 cup ng water. So, ngayon, magsisimula na po. Uunahin po ang puando bago ang filling. Dito sa flour, ihahalo ang baking powder, asin, skim milk, at sugar. Mix lang. Bago ihalo ang margarine. I-mix po natin. Bago ilagay ang water. Masahin hanggang makabuo ng dough. Ayan, nakabuo na po ng dough. Huwag masyadong masa kasi pag nilagay ito sa baking pan, lalaban siya. Hindi siya mailalagay na maayos. Nakares, lalagyan ng papahiran ng margarine ang gagamitin na baking pan. Ito ay 9 by 13. Hatiin sa dalawa itong dough. Yung isa ay pang cover, yung isa ay para sa ilalim.
Pero mas lamang po dapat ang nasa ilalim. So, ito, gagamit ako ng rolling pin para mas madali siya ilagay. So, ito na po siya. Ngayon, so, iayusin na rin natin yung pang-cover. Para pagkaluto ng filling, cover na lang po siya. So, ito na yung panlagay niya sa ibabaw. Niready ko na rin. Ito naman po ang pineapple fillings. Kailangan natin ng 227 grams ng crushed pineapple. Kailangan natin ng 2 tang pineapple. Pero, hindi natin naubusin yan. 1 litro pack lang at saka konti lang nito. Tapos, 1 3/4 cup na sugar. 2 1/2 cup ng cornstarch. Ay, di-dissolve natin to sa 2 cups of water. Lalagyan din natin siya ng a drop of food color. Ang gamit ko ay golden yellow. Lalagyan din ng vanilla essence sa drop lang at 1,000 ml na water. So, dito po sa kawali, ilagay natin yung water. Huwag natin ito todo. Kasi, titimplahin natin yung tang pineapple. Tutunawin natin dito. Ilagay din natin yung crushed pineapple. Tsaka sugar. Ngayon, yung tang pineapple naman, dissolve natin dito sa natirang water bago ilagay doon. So, ayan. I-dissolve natin yung tang. Lagay natin siya dito. Tunawin natin yung tunawin yung asukal. At hintayin po natin kumulo. Hinihintay natin kumulo yung pineapple. Itong cornstarch, lalagyan natin ng 2 cups of water. Tunawin na po natin siya. Ayan, ito na po yung cornstarch na may 2 cups water. Tunawin natin siya. Kasi mahirap din itong tunawin eh. Pag kumukulo yun, doon pala kayo magtutunaw. Maubusan ng water yung kukulangin kayo. Hindi ko masasabi ang sukat ng food color kasi ito ay golden yellow kaya mas makulay siya kaya gumagamit ako ng toothpick. So ayan po. Ayan, makulay po kasi yan. So ayan na po siya.
So, ngayon ito, pag kumukulo na siya, ayan, kumukulo na. So, ayan, pag kumukulo na siya, ihalo na tong cornstarch na dinasol. Dumikit na naman siya. Tapos lalagyan natin yung vanilla essence. Konti lang. Mapabango lang po yan. Yan. Tapos hahaluin siya ng hahaluin. Medium heat lang. So, yan. Pag clear na po, wala na siyang puti-puti. Luto na po siya. Tikman nyo rin siya. Kailangan wala nang maligas-gas, wala nang magaspang. So, luto na po yun. Nasaling ko na siya. So, ayan. Saling na po natin. So, ngayon, ayan, ilagay na po natin yung cover. So, tatanggalin po natin yung mga nasa gilid. Lalagyan po natin siya ng egg wash, ibabaw. Papahiram po natin. Papahiram po natin ng egg wash. Tutusukin natin siya ng tinidor. Para sumingaw, para hindi siya umangat. Kasi may baking powder to ah. At isasalang natin siya sa preheated oven na 150 degrees ng 35 minutes po. Yung pineapple pie, nalamig ko na rin po siya. Matagal pang palamigin, inaabot ng 2 hours. Ngayon, kakat ko na po siya. So, ngayon, ayan po, nakat ko na siya. Ayan po yung order sa akin. So, ito na po. So, ayan na po yung pineapple. Sarap po yan. Sakto lang yung Camille. At yung balat po niya, ay malambot po. Mangasim-ngasim po siya. Ng konti. Hindi po sobrang asin, tama lang po. Ayan, pineapple pie.